So ayan mga kabsat, ito po yung tinatawag namin dito sa probinsya, sa Caloocan 1. Ito po yung uong mannagado. So ayan. So ayan mga kabsat, magandang araw po. Bali ito po yung nakuha natin na gulay sa aming bakuran. So ito po yung tinatawag namin na uong mannagado. So ito po yung kabute. At ito rin po yung tinatawag na bagbagtong. So ayan mga kabsat, ang tawag po sa lutuin natin ay dinengdeng Ilocano. So ayan. Bagbagkong. Ito po yung tinatawag na bagbagkong. Ito naman po yung uong mannagado o kabute. So ayan. So ito mga kabsat yung ihalo po natin sa ating dinengdeng na kabute na may bagbagkong. So yan, ito po yung kanyang sangkap. So pakulin lang po natin yung ating pinapakulong tubig na may ricado para pwede na po nating isalang itong kabuti at bagbagkong. So ayan. So ayan mga kabsat, kumpleto na po. Meron na po yung ating dahon ng malunggay, yung kabutit, saka yung bagbagkong, saka yung ihalo natin na puros. So ayan. So ayan mga kabsat, kumukulo na po yung ating tubig na may ricado. So pwede na po natin ilagay yung mga gulay-gulay.
Ikaw masinakin pa? Yung kuros. Kadang kita kan. So yung mga kapsat na pakahinog. So tanim lang namin dito sa aming bakuran. So ito po yung pinya na native. So ayan. Kaya mga kapsat, kain po tayo. Inom tayo ng dinungdang na kabuti.